Again, hello guys, welcome back to our YouTube channel. My name is Rain, and welcome back, dear teams, if you're watching this. And if you're new in our channel, please smash the subscribe button and please share it to your social media accounts if you wanted to. Hindi naman persahan to, pero ayan guys, so actually this is a solo vlog about me, kung ano man yung nangyari sa akin last November. It was last November, and I was hospitalized, and ngayon lang ako makakapag-vlog about it. Ayan, nandito na ako sa room. Mamaya magro-room tour tayo. Charot! Busy ang dalawa kong sister. Say hi! Ayaw nila mag-hi. Ayun. So guys, mahirap magka-PCOS, kaya wag nyo nang, kung mayroon kayong PCOS, wag nyong pababayaan. Ay! Send money. Pink na pink na pink na. Channel. Wow, may cable. Malaki naman yung private room nila. Wala po kaming pera, pero naka-private room kami. Wow! Masya to! Thank you, Ate Jo! Thank you, Ate Tan! Mukhang kulang yung kanin, pero thank you! Masasabi mo? Salamat! Sarap! Sarap! Finally, makakain na rin. Okay, kakain na kami, guys. Hello guys. Nahihilo ako. Ano to? Look who's here. Sino yan? Ano yan? Pinapataas mo yung kama ko eh. Ayan, pinag-experimentohan niya yung ano. Sige pa. Sige pa, babe. Higher. Higher. Okay, stop. And guys, so I'm just going to drink sa chocolate. Ba hindi lang ako hospital na ganda? Abab. Ay, nako guys. Ay, hilo ako talaga kanina pa. Ang tagal ng blood. Kailangan ko na ng blood. Papakita ko sa inyo, guys. Yung kamay ko. Tingnan nyo. Hawakan mo nga, babe. I will gonna show them my... Ganyan na siya kaputla. Yung... Actually, ewan ko kung kita sa camera. Pero pag sa personal, medyo madilaw siya. Pwede mo naman patayin yung aircon. Ang akin yan eh! Nakagising ko lang ulit. Medyo uneasy yung feeling. And it's... Nahilo ako, guys. Umuwi na si Bobby. Umuwi na si Dave. Bumili ng food si ate sa baba. And... Ayun naman. Ouch! Ready na for blood transfusion. However, kailangan pang maghintay sa blood, and hindi ako madi-discharge unless nagkaroon ako ng blood transfusion.
And I'm hoping and praying na mamaya meron na. Tomorrow, I have trabaho na. May trabaho na ako bukas. And I need to take the trabaho. I mean, I need to, attend my work. Kasi, kaka-start ko pa lang sa company ko. And, napaka-bad record no na, 'di ba? Kasi kaka-resign ko lang recently nung September sa sa dati kong company, which is a Chinese company. Ngayon nasa Korean company na ako, and ayokong mag-sick leave na naman. I mean, nag-sick leave kasi ako sa kanila 1 day lang. Kasi may gig ako. Wait lang. And now, ayoko. At lalo na may bago akong estudyante sa morning at 6:30 a.m. Si Sonia. Shout out naman sa mga estudyante ko dyan. Please bear with me. Huwag niyo akong iwan. Ayun. So, I'm still hoping na dumating na yung donor or yung blood because I think it's... Good evening, everyone. Good evening, everyone. Madilim na sa labas. And... Blood. First blood donor. Thank you so much kung sino ka man. Actually, hindi ko alam yung name. Wala silang binibigay na information kung sino. But well, I'm not sure. I-ask ko siguro yung nurse kung baka may name sila. Just pa-shout out, ganun. Charot lang. Kailangan ko na lang mag-pray na makalabas na kami right away today because I wanna go home na talaga. I wanna go home na. I miss my bed. Magawa lang na evaluation sa mga estudyante ko. Yes, tapos ayun, sana maging okay na ang lahat, guys. Gusto ko na umuwi. Pero dito pala ako sa ako na lang talaga mag-pray na makauwi na kami kasi 4 days na kami nasa ospital. Gusto ko na umuwi. Nakakamiss sa bahay. Miss ko na si mama, miss ko na yung mga pusa, miss ko na yung baby ko, charats. So, hoping na makalabas na kami later. Tinanggalan na rin ako ng Lexus. Tsaka wala na akong gagawin dito, guys. Except for the fact na nagbi-bleeding pa rin ako. Oh my God. Tapos, still bleeding, girl. Ayaw patawad. Ay. Guys, ang pangit ng buhok ko. Ayun, so, pauwi na kami. Pauwi na. Discharge day.